Ate, Oh, Jerry, bakit naparito ka? ate, bakit naman ganon? Ang alin? Yung tungkol sa ginawa nila Abby. Ayun ba? Oo ate, kawawa naman siyang napupuyat sa gabi. Para lang makabayad doon, samantalang kaya mo naman bayaran yung parte niya kung tutuusin. Ano ka, magulang na ayaw tulungan ang anak? Hindi ka ba naaawa sa anak mo? Jerry, hindi naman porket ginawa ko yon dahil ayaw ko siyang tulungan at hindi ako naawa sa kanya. Kilala mo naman ako. Kailan pa sila magtatanda? Kung palaging ako ang sumasalo sa mga trabaho nilang ganyan. Nay, papasok na po ako. Eh, yung Kuya Brian mo, hindi ba kayo sabay papasok? Hay nako, Nay. Baka napuyat na naman yan. Napuyat? Bakit? May ginawa ba siyang assignment niya? Hindi po. Madaling araw na. Naririnig ko pa pong may kausap sa cellphone niya. Hay nako, baka nililigawan na niya yung kausap niya sa cellphone niya. Nay, girlfriend na po niya yun. Kasi, love na po ang tawagan nila. Ito talagang si kuya mo. Sige na nga, gisingin mo na. Kuya? Kuya? Tara na po. Papasok na tayo. Oh, kagigising mo lang? Pero nakabihis ka na? Naligo ka ba o hindi? Nay, wala nang oras maligo. Ang mahalaga, nagmabugat at toothbrush na ako. Ew, si kuya. Tapos mamaya, maamoy ka ng girlfriend mo. Tumigil ka nga dyan, Abby. Tumigil na nga kayong dalawa dyan. Mag-almusal na lang kayo doon. Naku, hindi na ako mag-aalmusal, Nay. Baka mahuli pa ako. Ako rin po, Nay. Baka mamaya, matagalan na naman po ako maghintay ng sasakyan. O siya, sige. Ito na yung baon nyo. Tig 100 kayo. Nay, wala na po bang dagdag to? Baka po kasi mamaya, mag-aya po yung mga barkada ko. Abby, pwede bang umiiwas ka sa mga ganyang barkada? Baka mamaya kung saan ka ayain ng mga yan. Oo, Nay. Minsan nakikita ko yan sa video kayan. Doon sila tumatambay bago umuwi. Naku, Abby hindi naman kita pinagbabawalan. Pero sana, pipiliin mo naman yung mga sinasamahan mong mga kaibigan. Yun naman sanang sa maganda kaayain. Buti pa ako. Umuwi agad. Isa ka rin. Hindi masama magkanobya ka. Pero dapat, may oras ka para huminto sa pakikipag-usap. Hindi yung hanggat may pinagkwekwentuhan kayo, sige lang. Tingnan mo nga itsura mo ngayon. Halatang puyat ka. Tapos wala kang panahon para ayusin ang sarili mo bago ka pumasok. Eh, Nay. Napasarap po kasi yung kwentuhan namin. Yun na nga eh. Jack, pati yung nobya mo. Ganyan din ang itsura niya ngayon. Partner nga sila, pag ganun, Nay. Abby, tumigil ka nga dyan. O siya, sige na. Umalis na kayo. Baka mamaya pareho pa kayong mahuli. Sige po, Nay. Alis na po kami. O, yung mga binilin ko huwag niyong kakalimutan. Ay nako, mapasaway talaga itong magkapatid na to. Nay, aalis po ako. Saan ka pupunta? Di ba wala kang pasok ngayon? Wala nga po, Nay. Kaya nga po ako lalabas kasama mga barkada ko. Oh, saan na naman kayo pupunta? Nay, huwag ka nang matanong. Basta, lalabas kami. Hoy, Abby, sinasabi ko sa'yo pipiliin mo yung mga sinasamahan mong barkada. Hay nako, si nanay talaga. Anak,
Para sa'yo din yung sinasabi ko. Ang kaibigan, marami yan. May mabuting impluwensya, meron din hindi. Kaya lagi kitang pinagsasabihan para alam mo kung anong klase mga kaibigan ang sasamahan mo. Oo na po, Nay. Basta, umuwi ka ng maaga. Yun ang gusto ko. Nay, baka kalamarga na po ako makikitulog. Baka bukas na po ako makauwi dito. Abi sinasabi ko sa'yo, sundin mo yung mga bilin ko. Oo na po, Nay. Sige na po, aalis na ako. Ate, Oh, ba't ang aga mo yatang naparito, Jerry? oo ate, may problema kasi. Sino may problema? Ikaw? Hindi ako ate, kundi ikaw. Ako? Bakit ako? Oo ate, may tanod na maagang nagpunta sa bahay kanina. Ano? Bakit daw? Nasa presinto daw sila ngayon, kasama ang mga barkada niya. Ano? Bakit daw? Paano? Hindi ko rin alam ate. Tara, puntahan na lang natin sila. Tara. Sige na Abi, pumasok ka na sa loob at magpahinga ka na. Sige po, Tito. Nay, O ano ngayon, Abi? Nakita mo na? Kung nakinig ka lang sa akin, wala sanang ganito. Sinabi ko naman sa'yo, di ba? Napipiliin mo yung mga kaibigan mo na sasamahan mo. Tama na ate. Alam mo namang may trauma pa yung bata. Alam mo kung bakit, Jerry. At isa pa, wag mo siyang kakampihan. Alam mong mali siya. Nay, sorry po talaga. Sige na Abi, pumasok ka na sa loob. Sige po. Ate, bakit ganyan ka sa anak mo? Jerry, kilala mo ko. Ayoko yung kinukonsinti yung mga anak ko. Andun na tayo ate. Pero kawawa naman yung bata. Eh paano yan? Anong usapan nyo ng may-ari ng inuman? Kung saan nagkagulo sila? Mukhang marami silang nasira doon. Yun na nga eh. Ang laki ng babayaran nila doon. Eh paano nila babayaran yon? Anong desisyon mo ate? Sabi ko nga, hindi ako konsentidor na magulang. Kilala mo ko. Nako, ano kayang iniisip ng kapatid ko tungkol sa anak niya? Tay? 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 Oh, bakit nandyan ka pa? Hindi ka pa pumasok? Yun na nga po na eh. Pati niyo po ako ginising. Hoy Brian, bakit? Sinabi ko ba na makipag-usap ka hanggang madaling araw sa cellphone? Tapos gigisingin kita sa umaga para pumasok? Sana nay, ginising niyo ako. Alam mo, hindi ako konsentidor sa inyong magkapatid. Kailan ka pa magiging responsable sa oras mo? Kung palaging nakadepende ka sa akin sa paggising mo, ha? Alam mo dapat ang oras ng paggising mo, Brian. Hindi nakadepende lagi sa nanay mo. Kaya kung hindi mo alam disiplinahin ang sarili mo pagdating sa oras mo, huwag mo isisi sa akin kung hindi ka nagigising na maaga. Naiintindihan mo? Opo nay. Pasensya na po. Eh si Abby, pumasok na po ba? Hindi. At hindi pa siya dumadating. Po? Bakit po? At saan naman daw po siya nagpunta? Di ba? Alam mo yung mga ginawa nila ng mga barkada niya? Oo nay. O ayun, nagbayad siya sa pinsalang ginawa nila. Hinayaan kong pagtrabahuhan at paghirapan niya para makabayad siya at para madisiplina siya. Para alam niya, dahil ayokong ulit-ulitin niya yung ginawa niya.
Kaya pala hindi ko siya ganong nakikita dito sa bahay. Alam niyo naman ang ugali ko. Hindi naman para sa akin yung ginagawa ko, kundi para sa inyo din. Gusto ko lang kayong lumaking disiplinado. Para yan din ang ituro nyo sa mga anak nyo pagdating ng araw. Gusto ko kayo maging magulang na hindi konsentidor sa anak. Tama naman po kayo sa mga sinasabi niyo, Nay. Kaya, pasensya na po. Sige na, gumayak ka na para pumasok ka ngayong hapon. Sige po, Nay. Teka, si Abi to ah. Bakit? Parang puyat siya. O tito, magandang tanghali po. Iha, wag mong sabihin ngayon ka palang uuwi. Opo tito, Bakit? Saan ka galing? doon po sa resto bar, kung saan may dapat kaming bayaran. Oh? Bakit? Ano na namang ginawa mo doon? Nagbabayad po ako ng utang tito. Nagbabayad? Ibig mong sabihin, pinagtrabaho ka ng nanay mo doon para makabayad ka sa pinsalang nagawa niyo doon? Eh, paano yung ibang kasama mo? Yung iba po, kasama ko pong taga-ugas. Yung iba naman po, nagbayad na po. Ibig sabihin, hindi binayaran ni ate ang parte ni Abi? Sinasabi ko na nga ba? Sige po tito, uwi na po ako. Inaantok na po kasi ako. Sige na Abi, magpahinga ka na sa inyo. Sige po. Talagang maigpit si ate pagdating sa pagdidisiplina sa anak niya. Ate, O Jerry, bakit naparito ka? ate, bakit naman ganon? Ang alin? Yung tungkol sa ginawa nila Abi. Ayun ba? Oo ate, kawawa naman siyang napupuyat sa gabi. Para lang makabayad doon, samantalang kaya mo naman bayaran yung parte niya kung tutuusin. Ano ka, magulang na ayaw tulungan ang anak? Hindi ka ba naaawa sa anak mo? Jerry, hindi naman porket ginawa ko yon dahil ayaw ko siyang tulungan at hindi ako naawa sa kanya. Kilala mo naman ako. Kailan pa sila magtatanda kung palaging ako ang sumasalo sa mga trabaho nilang ganyan? Pangungunsinti lang ang mangyayari kung magbabayad ako. Diyan niya may isip na wala sana siya sa sitwasyon na yan kung nakinig siya sa akin. Kung binayaran ko yon, hindi imposibleng uulitin niya yon. Dahil iisipin niya, meron naman ako, di ba? Ngayon mo nga isipin, Jerry, kung mali yung ginawa ko? Mali bang ayokong konsintihin yung mga anak ko? Oo, tama ka ate. Pero sana naisip mo na nag-aaral pa siya sa tanghali. Hayaan mong maramdaman nilang mahirapan at maparusahan kung nagkamali sila. Para hindi na nila uulitin sa susunod. Dahil alam na nila kung gaano kahirap ang magbayad nito. Tama ba o mali ako, Jerry? Tama ka naman sa lahat ng sinabi mo ate. Yun naman pala, Jerry. Kaya huwag ka na mag-alala dyan. Alam ko yung ginagawa ko. Okay? Abi, kamusta ka naman sa trabaho mo? Hindi ka ba nahihirapan? Ayos lang kuya. Sa awa ng Diyos, natapos na kahapon. Pagod at puyat ng isang buwan. Pero natuto ako. Tama naman si nanay sa mga pinapangaral niya sa atin. Di ba kuya? Oo, Abi.
Kahit naman ako, natuto ako kay nanay kung paano ko may manage ng tama ang oras ko. Mga anak, galit ba kayo kay nanay? Bakit naman po kami magagalit sa inyo, Nay? Dahil sa paraan ng pagdidisiplina ko sa inyo. Lalong-lalo ka na, Abby. Nay, hindi naman po ako galit sa inyo. Alam ko naman pong nagkamali ako. Hindi po ako mapupunta sa ganong sitwasyon kung nakinig lang po sana ako sa inyo. Kaya, naiintindihan ko po kayo. Kaya nga po, Nay, sa bawat maling nagawa po namin ni Abby, may natutunan po kami na ang hindi pagtulong ng magulang sa isang anak kapag nagkamali ito ay hindi pagpapabaya dahil mas pinili niyong hindi kami konsintihin para magudyok na okay lang na magkamali kami uli. Kundi ito ay pagdidisiplina sa anak para hindi na uli gawin ang mga pagkakamaling yun. Oo nga po, Nay. Naisip ko po lahat ng habilin niyo sa akin noong kasalukuyan ako nagtrabaho doon. Na hindi ko sana naranasan ang ganon kung nakinig lang ako sa inyo. Kaya pinapangako ko po sa sarili kong susundin ko na po ang mga tinuro niyo sa akin. Dahil para naman po sa ikabubuti ko naman po yun. Tama kayo mga anak. Pakatatandaan nyo na walang magulang ang nagtuturo sa anak para mapasama ito. Minsan, kailangan namin kayong tiisin para matuto kayo sa sarili ninyong mga pagkakamali. Tinuturuan at dinidisiplina ko kayo para din sa ikabubuti nyo. Tama po kayo, Nay. Naiintindihan na po namin ang lahat, Nay. Kaya maraming salamat po. Ginawa ko ang mga yon dahil mahal na mahal ko kayo. Mahal na mahal ka din namin, Nay. Mahal na mahal ka din namin, Nay.